Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, I am Teacher Jinjin Tigandeza, a licensed professional teacher major in mathematics. Gumagawa ako ng mga Tagalog tutorial videos mula grade 7 hanggang grade 11. Ito ay dedicated sa lahat ng mga estudyante, mga magulang at mga guro. Kung interesado ka, please like, subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para ma-notify ka kapag may bago akong upload na video. Just keep on watching! Hello mga anak shis! Magandang araw sa inyong lahat. So sa video na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano sagutan at tutulungan ko kayo sa inyong learning task number 1 in your week 8. In the plane below, identify the coordinates of the center of each circle and measure of it. Bago natin simulan, make sure nakasubscribe na kayo para lagi kayong updated sa mga videos natin. I-like nyo na tong video na to at mag-comment na rin kayo. Total, nandito na rin lang kayo, okay? So, maraming salamat. Meron tayong tatlong bagay na hahanapin dito. That is the coordinates of the center. Name one radius of each circle at measure. Ang topic na to ay the center radius of the equation of the circle. At meron tayo ditong rectangular coordinate system or rectangular coordinate plane, okay? Alam nyo na kung paano mag-plot or kung paano mag-name ng coordinates sa rectangular coordinate system dahil pinag-aralan nyo na ito noong grade 8 pa kayo. Pero kung nakalimutan nyo na at hindi nyo na maalala kung paano, din akong video dyan, i-click nyo na lang dito sa taas upang sa ganun ay may refresh kayo para hindi kayo mahirapan dito. So dito sa circle A, ano ang coordinates ng circle A? Okay, so ito yung circle A. Ano daw ang coordinates niya? Ano ang katapat niya sa x-axis? That is negative 1. So, negative 1. At ano naman ang katapat niya sa y-axis? That is positive 2. So, ganito lang kasimple. The coordinates of the center of circle A is negative 1, positive 2. Next, ano naman ang coordinates of the center ng circle B? So, nandito yung circle B. Ano ang coordinates niya? Ano ang katapat niya dito sa x-axis? That is positive 2. Okay, so ang kanyang x-coordinate ay positive 2. Ano naman ang kanyang y-coordinate? Anong katapat niya dito sa y-axis? That is positive 3. Kaya positive 2, positive 3 ang coordinates ng center B. Next, ano naman ang coordinates ng circle C? So, ito yung circle C, ito yung center niya. Since nandun siya sa origin, ang kanyang coordinate ay 0, 0. So, ganun lang kasimple ang coordinates of the center of the circles. Next, name one radius of each circle. Ang radius, diba yun yung line from the center of the circle to any point of the circle. Dito muna tayo sa circle A. Kung mapapansin ninyo, meron tayong segment dito na tinatawag na radius. So, ano ang tawag dyan? Sa segment na yan. Segment AD. Okay? Next, ano naman ang tawag dito sa segment na to? That is segment BE. Since segment ang pinag-uusapan natin, pwede namang magbaliktad. Segment EB or segment DA yung circle A. Then, nakikita nyo ba yung segment dito sa circle C or yung radius niya? So, ito yung radius ng circle C. Ano ang tawag dyan sa segment na yan? That is segment CF or segment FC. Okay, so ganun lang yung radius of the circle. Next, so, ano nga ba ang measurement ng segment AD? Ang ituturo ko sa inyo ay maaaring iba doon sa solution ng module ninyo. Pero let's analyze this given learning task. Okay, so dito, kung mapapansin ninyo yung interval or yung bilang ng mga units ay by 0.5. Hindi siya by 1, okay? So, kung bibilangin natin yung from A to D, magsisimula tayo sa 0.5 kasi
0.5 yung bilangan dito. Nag-start siya sa 0.5, naging 1. Hindi siya 1 at positive 2 agad, okay? Is that clear to you? So, from A, that is 0.5, tapos 1, 1.5, then 2, 2.5, then 3. So, that is 3 units. Then, ano naman ang measurement ng circle B? Nuulit ko, hindi by 1 ang kanyang bilang, by 0.5, okay? The circle B from B to E, that is 0.5, positive 1, 1.5, positive 2. So, that is 2 units. Ano naman ang measure ng circle C? From C to F, that is, since given na siya, okay, so ulitin na lang natin, 0.5, positive 1, 1.5, then dito, this is 2. Okay, so that is 2 units. Baka maaring nagkamali lang sila sa pagbilang. Pero this is the correct answer. Yun lamang, maraming salamat sa inyong panonood. Sana nakatulong ito sa inyong mga modules and activities. Kung meron kayong mga katanungan or clarifications, just comment down below. At kung nagustuhan ninyo ang video na to, please like, subscribe, at i-share nyo na rin sa mga classmates ninyo. Once again, stay home, stay safe, stay healthy, at mag-aral ng mabuti. God bless you all and goodbye!